Tigas ka mo.
Malipot na ako.
Wala man. Tadi ka na. Mao na uraw pero di ba ma?
Yun. Kaya mo, Jen? Ah. Nawala man. Ay, ko. Ay, ito.
Oh. Yung gano'n. Yung gano'n.
Pa.
Lagi. Parang logic eh.
Si Beth, apa? Ano na talaga? Si Carmen. Ang ang etapal.
Wala.
Ayun. Kaya, Yun,
Mayo.
Yung ano dyan. Pwede mo ba?
Wala pa ba, Jay? Kamusta na yun? Yung sakit ka? Parang nakagiyang. Ayer, nandito. Wala namin ang wala ka tulog. Ginig na. Ayer na. Napiyat ko po kayo. Hindi pa online. Online yun. Wala pa kayo.
ano, si James, hindi naman yun di ba pa din kami bago. Wala siyang, ano, ay, unang din po, unang sila na mga yari. Kaya, ako, gorgeous.